ang pelikula ay nagsimula sa isang mababang ranggo na pulis na nagngangalang Jotchai. Sa kabila ng higit sa limampung taong gulang na si Jotchai ay palaging nabigo upang makamit ang isang mas mataas na posisyon. Dahil hindi siya nanunuhol sa kanyang mga nakatataas at tumangging mapisali sa katiwalian tulad ng kanyang mga kasamahan. Isang araw habang naglalakad sa Red Light District, si Jotchai ay nakasaksi ng kaguluhan kung saan ang isang miyembro ng mafia ay pampublikong binubugbog ang isang lalaki. Nagkataon na ang lalaking binugbog ay kaibigan ni Jochai at ang miyembro ng mafia ay si Simon. Ayon sa mga umiikot na chismis si Simon ay ang pinuno ng Bangkok at lahat ay nagpapasakop sa kanya. Kahit na ang mga law enforcement officers ay walang lakas ng loob na hawakan siya. Sa pagkakataong iyon ang lalaking pinahihirapan ni Simon ay humingi ng tulong kay Jochai. Sa kasamaang palad ay tumanggi si Jochai na mapisali dahil natatakot siya kay Simon. Sa hating gabi si Jachay ay nakitang nagsusugal sa kasino ni Simon para kumita ng pera para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Gayunpaman matapos matalo nagpa siya si Jachay na lapitan ang isa sa mga alipores ni Simon upang ibenta ang kanyang baril. Sa kasamaang palad ay hindi ito mabili ng mga alipores ni Simon sa mataas na presyo dahil masyadong luma ang baril. Kinabukasan ay naglalakad si Simon sa paligid ng lungsod at huminto sa harap ng isang tindahan ng pizza. Sa sandaling iyon ay tinawag niya ang may-ari ng tindahan upang umorder ng isang kahon ng pizza at inumin. Ilang sandali matapos lumabas ang may-ari ng tindahan na nagngangalang fa upang ihatid ang kanyang order. Nang makita siyang si Simon ay mukhang naiintriga ito sa kanya kahit na may asawa na siya. May maikling usapan sila dahil interesado si Fa sa baril na dala ni Simon na nagkataong baril ni Jotchai. Matapos makausap si Simon nagulat si Fa sa pagdating ng binata na nagngangalang thought na kalalabas lang sa kulungan. Tila pumunta siya sa shop para hilingin sa kanyang kuya na si Sing para sa trabaho. Noong una ay ayaw siyang kunin ni Sing dahil ayaw ni Fa na kriminal ang empleyado nito. Subalit bilang isang mas matanda nais ni Sing nabigyan ng pagkakataon ang kanyang nakababatang kapatid. Basta't handa siyang magbago para sa ikabubuti. Hindi nagtagal si Simon ay bumisita sa bahay ni Jotchai upang mag-alok ng trabaho. Kung saan sinabi nito sa kanya na bibigyan niya si Jotchai ng pera kung handa siyang gawin ang isang bagay para sa kanya. Nang marinig ito ay medyo nag-aalangan si Jotchai na tanggapin ang trabaho. Dahil matatanggap na niya ang kanyang pensiyon sa pulisya. Gayun pa man ang halaga ng pera na inaalok ni Simon ay lumampas sa isang milyon bat kaya tinanggap ni Jotchai ang trabaho. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Simon na ang gawain ni Jotchai ay simpleng maghatid ng ginto mula sa Bangkok papuntang Pataya. At tiyakin na walang pulis na hamarang sa kanya. Sa ibang lugar ipinakilala ang isang nagngangalang G. Ayon sa mga alingaungaw na nakakuha si G ng kakayahang magbasa ng kapalaran. Pagkatapos ng isang nakamamatay na aksidente na naganap noong siya ay labing anim na taong gulang. Sa pangyayaring iyon ang kanyang buong pamilya ay namatay at si G ay lumaki bilang isang ulila. Sa kasalukuyan si Ji ay kilala bilang pinakasikat na manghuhula sa patay dahil lahat ng kanyang hula ay laging nagkakatotoo. Isang araw ay nakilala ni Ji ang isang manging isda na nagngangalang Hawk sa palengke para pag-usapan ang isang bagay. Hinikayat niya si Hawk na magtulungan sa pagsira kay Simon at sa kanyang mga alipores. Lumalabas na 6 months ago si Hawk ay isa sa mga alipores ni Simon na humahawak ng illegal na trabaho. Lalo na ang pagbibiyahe ng ginto mula Bangkok hanggang Pattaya. Sa kasamaang palad sa kanyang huling trabaho ay nahuli si Hawk ng mga pulis at customs dahil sa hinalang pagpupuslit ng mga illegal na goods. Dahil nabigo si Hawk, si Simon ay nagalit at agad na kinaladkad si Hawk at nasaktan ang kanyang kaliwang mata. Mula noon si Hawk ay palaging nakasuot ng salaming pang-araw at inilalayo ang kanyang sarili mula sa kriminal na mundo sa pamamagitan ng pagiging isang ordinaryong mangingisda. Ngunit sa pagkakataong ito ang nakabaon na galit ay muling napukaw ni J. Ang plano ay nakawin ang ginto ni Simon na dadalhin ni Jotchai. Gayunpaman para sa revenge mission na ito, kailangan ni J ng isa pang tao. Nang walang pag-aalin lang ang binanggit ni Hawk ang pangalan ni Toth, ang pinakadelikadong hitman sa Thailand na itinuturing na mahalaga para sa revenge mission na ito. Sinabi ni Hawk ang isang insidente mula tatlong taon na ang nakakaraan ng patayin ni Tot ang lahat ng kanyang mga target habang naglalaro sila ng tennis. Mula noong insidenteng iyon na nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong si Todd Gayunpaman, matalinong napeki ang mga dokumento at nagawang makalabas sa bilangguan sa loob lamang ng tatlong taon. Sa kasalukuyan ay nagpasya siyang huminto bilang isang hitman upang tulungan ang kanyang kuya sa pizza restaurant. Ngunit palihim siyang nagbibinta ng illegal na gamot na nakatago sa pizza boxes kaya hindi nakakapagtaka kung bakit ang dating tahimik na restaurant ay naging matao na ngayon sa mga customer. Sa kabilang banda si Fa ay naghihinala na kay Tot sa kanyang mga ikan ikilos. Kaya naman tiningnan niya ang isang drawer na laging binubuksan ni Tot. At may maraming pakete ng mga gamot na nakahanda na para ibinta. Sinabi ni Fa na ipapaalam niya kay Sing ang tungkol sa mga droga. Ngunit kung pumayag si Tot na pagsilbihan si Fa, nangangako siya na itago ito bilang sikreto. Pagdinig nito ay tumanggi ito dahil ayaw niyang masira ang kasal ng kanyang kapatid. Dahil sa iginagalang pa rin niya ang kanyang nakatatandang kapatid. Ilang sandali matapos bumisita si Huff sa shop para hikayatin si Tot na makipagtulungan sa kanya. Habang sinusubukang kumbansihin siya, biglang dumudugo ang talukap ng mata ni Huff at ipinaliwanag niya na ang kanyang kaliwang mata ay nasugatan ng isang tao hindi niya binanggit ang pangalan ni Simon. Pagkatapos ng mahabang pag-uusap, paliwanag ni Hawk plano nilang magnakaw ngunit parang hindi interesado si Toth. Sa gabi sinubukan na akitin ni Fa si Toth, buti na lang hindi pa rin sumuko si Toth at sinubukang igalang ang kasal ng kapatid niya. Pero dahil nagpatuloy si Fa para akitin at pilitin siya ay hinatake siya ni Toth. Buti na lang at dumating si Singh sa tamang oras, kung hindi ay papatayin niya si Fa. Sa sandaling iyon ipinaliwanag niya na si Fa ay hindi isang mabuting babae at nagmumungkahi na hiwalayan siya ng kanyang kapatid. Ngunit binaluktot niya ang mga katotohanan sa harap ng kanyang asawa at sinabi niya na sinubukan siya na malastiyahin ito. Para lumala ang mga bagay-bagay sinabi rin ni Fa ang mga illegal na druga na inilagay ni Toth sa pizza boxes. Nagalit si Sing at nadismaya kay Toth dahil hindi pa nagbago si Toth. Napagtanto ni Sing na hindi pa rin mawala sa isip ang dati niyang gawi. Itinutok ni Toth ang kanyang baril na lalong nagpalalim sa pagkadismaya ni Sing at sa huli ay pinalayas siya palabas ng restaurant. Habang nakasakay siya sa pampublikong sasakyan, minaliit siya ng isang tulisan. Gayunpaman, agad na natakot ang tulisan ng bumunot ng baril si Toth. Makalipas ang ilang araw ay inaniyayahan ni Simon si G na sabihin ang kanyang kapalaran. Ngunit hiniling muna kay Simon na ibahagi ang kanyang madilim na nakaraan habang umiiyak sa harap ni Jake Inwento ni Simon ang malungkot na kwento ng kanyang ama. Napagalaman alaman na siya ang pumatay sa kanyang stepfather. Nang may biglang pumasok na babae sa kwarto at siya si Fa, dumating si Fa para ihandog ang sarili bilang kasama. Dahil alam niyang si Simon ay gustong gusto siya, si Gina hinulaan ito ay agad na naglagay ng isang nakatagong kamera sa isang pakete ng sigarilyo at nakipagugnayan kay Hawk upang sabihin sa kanya na si Fa ay nagkakaroon ng relasyon kay Simon kung saan naniniwala siya na ito ay isang magandang pagkakataon upang dahan ang sirain si Simon. Nang marinig itong si Hawk ay nag-order ng isang pizza na ihahatid sa hotel ni Simon at walang pag-aaksaya ng oras si Sing ay nagmamadaling naghatid ng order. Pagkatapos nilapitan ni JC si Jotchai na nagkataong naglalaro sa kasino ni Simon. Pagkatapos ay nagpakilala siya sa pulis, ngunit sa hindi malamang dahilan ay tila hindi komportable si Jotchai sa kanyang presensya. Samantala si Simon at Fa ay tila nagiging intimate at syempre lahat ng ginagawa nila ay ni-record ng camera ni G. Maya-maya lang ay biglang kumuha ng baril si Fa at itinutok ito kay Simon na nagbabalak na looban ang amo ng mafia. Nang makita ito ni Simon ay mabilis na kinuha ang baril, nang babarilan na sana siya ni Simon. Biglang pumasok si Sing sa kwarto para maghatid ng pizza at nakita niya ang asawa niya doon. Sa pagkakataong iyon na sa wakas ay naniwala si Singh sa sinabi ni Toth na hindi magandang babae si Fa. Nang walang pag-aalinlangan si Singh ay tumakbo at hinarap si Simon. Naniniwala pa rin si Singh na si Fa ay maaaring magbago para sa mas mahusay. Kaya hiniling niya sa kanya na ihagis ang kanyang baril upang mapatay niya si Simon. Sa kasamaang palad si Fa ay iniabot ang kanyang baril kay Simon sa halip kay Singh. Bilang isang resulta ay nadaig ni Simon si Singh at binaril siya. Pagkatapos nito ay inutusan ni Simon ang kanyang mga alip Ores na itapon ang katawan ni Sing sa malayo. Ngunit habang sa daan si Sing biglang nabuhay, nagawa nitong ihinto ang sasakyan dahilan para mabanga ito. Bagamat nagawang makalabas ni Sing sa sasakyan, ngunit sa huli ay pinaputukan siya at namamatay. Kinabukasan ay bumalik si Ji upang makipagkita kay Jochay sa kasino. Sa pagkakataong ito ay inaalok siya ni Ji ng mga serbisyo sa pagkonsulta at dahil siya ay mahusay magsalita at mapanghikayat si Jo Chai ay nagsimulang maintriga. Sa sandaling iyon ibinahagi ni Jo Chai ang tungkol sa kanyang anak na babae na nagdurusa ng sakit sa pag-iisip. Napakalubha na nawalan na siya ng bait at gumagawa ng mga kakaibang bagay. Nang marinig ang kwentong ito nakikiramay si Ji, lalo na't nakaranas din siya ng mga traumatic na problema si Ji pagkatapos ay nag-aalok ng libreng hula, para mahulaan ang kinabukasan ni Jotchai. Subalit si Ji ay nagkukunwaring nagbabasa, habang nangangalap ng mga detalyadong impormasyon tungkol sa paglilipat ng ginto na gagawin ni Jotchai. Sa kabilang banda ay nabalitaan na lamang ni Toth na natagpo ang patay ang kanyang kapatid sa tabing kalsada at agad na hinarap ang forensic na doktor na gumawa ng autopsy report. Na namatay raw si Singh sa isang aksidente kahit na ang mga tama ng baril sa kanyang katawan ay malinaw. Nagpapahiwatig na ang sanhi ng kanyang kamatayan ay mga bala. Dahil dito kumbinsido si Toth na nasuhulan ang doktor. Ngunit pinatawad siya dahil pumayag ang doktor na muling gawin ang autopsy. Sa sandaling iyon sa maputlang mukha ni Singh, sa kabila ng pagiging isang brutal na hitman ay mahal na mahal niya ang kanyang kapatid na nag-alaga sa kanya mula pagkabata. At nang hindi na mamalayan ay nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi. Pagbalik mula sa hospital ay muli siyang nilapitan ni Hawk na muling nagyaya sa kanya na magtutulungan. Nangako si Hawk na ibunyag kung sino ang pumatay kay kung pumayag si Tot na makipagtulungan. Sa kasamaang palad mas gusto niyang hanapin ang salarin sa kanyang sarili. Samantalang si Simon ay nakikitang nag-eehensisyo sa kanyang hotel habang ang kanyang mga alipores ay dumating kasama si jo Chai upang pag-usapan ang plano sa paglilipat ng ginto. Dahil siya ay minamasahe, si Simon inutusan si Jotchai at ang iba pa na ipaliwanag ang plano. Ipinalam sa kanila ni Jotchai ang tungkol sa isang gang na tinatawag na short gang, na kumokontrol sa lugar na magiging pangunahing ruta para sa paglipat ng ginto. Upang maiwasan ang panganib na makatagpo ang gang na ito, iminumungkahin ni Jotchai ang pagbabago ng ruta ng paglalakbay. Sa kabilang banda si Hawk at Jay ay mukhang mag-asawa na nagde-date sa tabi ng lawa. Dahil sila ay naging mahilig sa isa't isa mula sa pag-google ng maraming oras na magkasama. Habang nag-e-enjoy sa malamig na gabi si Hawk ay nagtatanong kung bakit pinahintulutan ni J na mamatay si Singh. Dahil wala siyang tinalaman sa revenge mission. Si J pagkatapos ay ipinaliwanag na si Singh ay kailangang mamatay upang magbigay ng isang motibo para sa paghihiganti laban kay Simon si Tooth. Sa paraang ito ay sesang ayon si Tooth sa pakikipagtulungan. Nang marinig ito si Hawk ay nagsimulang matakot sa kanyang tusong pag-iisip. Ngunit tinitiyak ni J.K. Hawk na hindi niya gagawin ipagkanalo siya. Sa ibang lugar si Toth ay pumasok sa tindahan ng pizza na ngayon ay puno ng inaamag na pagkain. Sa lugar na iyon naisip niya ang kanyang yumaong kapatid na nagpalaki sa kanya mula nang maging ulila sila ng sabay. Hindi sinasadyang nahawakan niya ang keyboard ng computer sa mesa ng cashier na nakaon. Doon pa rin niya nakita ang numero at address ng huling taong nag-order ng pizza. Dahil dito napagpasyahan niyang isulat ito kaagad. Sa wakas ay dumating na ang araw ng paglilipat ng ginto, kung saan nakita si Jotchai na isinasagawa ang kanyang pangunahing plano na kunin ang mga gintong nakaimbak ngayon sa ebidensya ng pulisya sa warehouse. Lumalabas na ang gintong ihahatid ni Jotchai ay ang parehong ginto na nasamsam ng pulis anim na buwan na ang nakakaraan. Nagsisimula ang misyon, sa ilang sandali sa crossroad ay sinabi sa mga alipores ni Simon na baguhin ang ruta gaya ng plano. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay nakaramdam ng gutom ang mga alipores ni Simon at nagpas siyang huminto sa isang lumang sinehan na may kafe sa ground floor. Sa una ay nag-aatubili si Jochai para lumabas ng sasakyan. Ngunit lumalabas na ang sinehan ay nagpapalanes ng isang lumang pelikula na hindi inaasahan ang aktres na bida sa pelikula ay ang yumaong asawa ni Jochai dahil dito pumasok si Jochai sa sinehan upang gunitain ang kanyang asawa. Sa sandaling iyon ang mga alipores ni Simon ay umorder ng pagkain. Ngunit walang kamalay malay na sa ibabang palapag na ang lugar ay talagang peking sinehan na itinayo ni Hawk at G. Bukod pa rito ay nagawa nilang hikayatin ang mga ito na sumali sa kanilang revenge mission. Ang mga alipores ni Simon ay magpapanggap bilang isang waiter ng restaurant at si Hawk ang naatasang sa pagbabantay kay Jochai sa sinehan. Sa sandaling matrap ang lahat, isang laban ang naganap at tinapos ang mga tauhan ni Simon. Habang pinupanasan ang luha biglang napagtanto ni Jochai na ang lahat ng iba pang nanonod sa sinehan ay mga estatwa na manekan. Nagulat si Jochai na nagmamadaling protektahan ang kanyang ginto. Subalit natuklasan niya na ang lahat ng mga bagay na dinala niya ay ninakaw ni Ji at ng kanyang mga kasamahan. Habang si Ji, Hawk at Toth naisip ang dalhin ang ginto sa isang tiyak na lokasyon sa lugar na iyon ang assistant ni G ay unti-unti sa pag-convert ng ginto sa cash. Batay sa kanilang mga kalkulasyon ang ginto ay nagkakahalaga ng at 560 milyong baht. Kung saan sinabi ni G na si Hawk at Toth ay makakatanggap ng tig 50 milyong bat para sa unang paglipat. Habang ang iba ay ililipat kapag ligtas na ang sitwasyon. Gayunpaman, pinagbabawalan sila ni G na gamitin ang pera sa loob ng isang taon para maiwasan ang hinala mula kay Simon o sa pulisya. Binalaan din niya sila na huwag makipag-usap sa isa't isa hanggat hindi pa tahimik ang sitwasyon. Bago sila maghiwalay ng landas, tinawagan ang numero ng nag-order ng pizza mula sa tindahan at sa kanyang sorpresa ay biglang tumunog ang phone ni Fa. Bilang isang resulta agad niyang itinutok ang kanyang baril, nang mapagtanto na sina G at Hawk ay nagplano ng maruming pamamaraan na ito upang isali siya sa pagnanakaw ng ginto. Kahit na nahuli si Ji at sinubukan ni Hawk na bigyang katwiran ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na si Sing ay hindi dapat namatay dahil si Fa ay may affair kay Simon. Sa wakas si Hawk ipinakita ang isang video na si Fa at Simon ay magkasama. Sa parehong oras pinatawag ni Simon si Jochai sa kanyang hotel. Si Simon ay galit na galit dahil nawalan siya ng 560 million bat na ginto dahil sa isang pelikula bilang parusa ibinigay ni Simon kay Jotchai ang video recording ng pelikula at inutusan siyang kainin ito. Habang dumudugo ang bibig, si Jotchai ay nanumpa kay Simon na kukunin niya ang ginto kahit anong mangyari. Nang hindi nag-aaksaya ng anumang oras pumunta si Jotchai sa bahay ni Ji upang mag-imbestiga. Kumbinsido na si Ji ang mastermind sa likod ng pagnanakaw ng ginto. Pagdating, sa kasamaang palad, walang nakita si Jochai kundi isang tumpok ng mga card at mga klipong ng pahayagan. Sa sumunod na araw nakipagkita si Jochai sa isang broker para ibenta ang kanyang anti-gong almas. Kailangan niya ng maraming pera para sa mga gastusin sa paghahanap ng ginto. Lalo na't hindi siya binibigyan ni Simon ng anumang pera ang broker ay nag-aalok ng anti-gang armas ni Jochai sa kanyang amo at pumasok silang dalawa sa sirang pizza shop ni Singh para magsagawa ng transaksyon. Nang biglang dumating si G, biglang nagalit si Jochai at muntik na siyang mapatay. Buti na lang napigilan ng alip ores ni J si Jochai. Sa pagkakataong iyon sinubukan ni G na kausapin ng mahinahon si Jochai at ipinaliwanag na wala siyang intensyon na sirain ang buhay nito. Kung saan sinabi ni G na ginawa niya ang lahat ng ito para tumulong maipaghiganti ang pagkamatay ng kapatid ni Toth. Kahit na malinaw na masinsinan niyang pinlano ang lahat para hindi na makialam pa si Jot Chai kay G. Pagkatapos ay binili niya ang kanyang anti pistola para sa milyon-milyong bat. Ayon sa kanya sa ganoong kalaking pera maaari ng ipagamot ni Jot Chai ang kanyang anak na babae. Ngunit kung papayag siya na huwag ibunyag ang kanyang kinaroroonan kay Simon. Samantala si Fa ay mukhang napakagulo habang siya ay nakakulong sa hotel ni Simon. Sa mga sandaling iyon ay kailangan ni Fa na magpanggap na masunurin upang hindi siya patayin ni Simon. Bukod pa sa pakiramdam ng pagkastres, si Fa ay nakakaramdam din ng pagkakasala tungkol sa pagkamatay ni Singh. Sa sumunod na gabi si G at Toth ay pumunta sa hotel ni Simon para sa isang deal. Matapos suriin sila ng mga tauhan ni Simon, pinayagan sila na makapasok. Sa sandaling iyon inalok ni Fassi ng tiket papantang Hong Kong at binibigyan siya ng pagpipilian sa pagitan ng kamatayan o pag-alis sa Thailand. Bago iyon gusto niyang marinig ang totoong kwento tungkol sa pagkamatay ni Singh. Sa kasamaang palad sa halip na sabihin ang totoo, si Fa gumagawa ng isang ganap na naiibang kwento na sinasabing hindi siya nagkaroon ng relasyon kay Simon at namatay si Singh sa isang aksidente si G ay nagdagdag ng higit pang mga kasinungalingan para paniwalaan sila at talikuran ang kanyang paghihiganti. Dahil kung magpapatuloy ang lahat doon ay tiyak na mamamatay kaagad sila. Sa gitna ng tensyon si Jachai ay biglang sumulpat na nakasuot ng katawa-tawang clown costume. Nang makita itong pinaalis siya ni Simon dahil sa pagsira ng mood. Pagkatapos ni Jachai na umalis ang alipores ni Simon ay napansin na nandoon na si Hop. Kaya agad nilang itinutok ang kanilang mga baril at hinuli si Hawk. Sa silid ni Simon sinabihan ni Toth si Fa na umalis sa Thailand sa lalong madaling panahon. Ngunit nang aalis na si Fa ay bigla itong inatake. Pagkatapos pinatay ni Fa at ang ilan sa mga alipores ni Simon at nagpatuloy upang tugisin ang lahat ng sangkot sa pagpatay kay Singh at walang awang pinatay silang lahat. Sa isa pang silid na lawa sa mga alip ores ni Simon ay malapit nang i-execute e si Hop, subalit hindi nila alam na si Hop ay handa nang lumaban hanggang sa huling patak ng dugo nito. Samantala sa kabila ng matinding pinsala si Todd ay patuloy na nakikipaglaban sa mga alip ores ni Simon at sa mga tiwaling pulis na nagbabantay sa hotel. Ilang sandali lamang pagkalabas ng hotel upang hanapin sina Simon, G at Hop. Sa kasamaang palad ay nakasalubong niya ang mga opisyal ng seguridad. Kasabay nito kumakanta si Hawk sa isang karaoke room upang ipagdiwang ang pagkamatay ng mga alipores ni Simon. Lingid sa kanyang kaalaman ay buhay pa ang isa sa mga alipores ni Simon at siya ang nagsugat sa kanyang mata. Pagkatapos ay bumunot siya ng kutsilyo at inatake si Hawk ng walang awa. Sa kabilang banda si Jay ay nasa rooftop ng hotel para patayin si Simon. Ngunit naghihintay na pala doon si Simon na may dalang martilyo, isang laban ang naganap, Pagkatapos ay papatayin na ni Simon si Jean nang biglang dumating si Thor. Sa gitna ng laban sumulpat din si Jotchai at tinutukan ng baril si Simon, habang sinasabi na gusto niyang maging isang mabuting pulis kahit na malapit na siyang magretiro. Nang ma si Simon ay ibinigay ni Jotchai ang kanyang baril kay Thor upang maipaghiganti niya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Sa kasamaang palad ay buhay pa rin si Simon sa kabila ng tama ng mga bala. Kasabay nito ay nakuha ni Hawk ang kanyang paghihiganti sa pamamagitan ng pagsugat sa mga mata ng alipores ni Simon. Pagkatapos noon ay itinapo ng alipores upang ang kanyang katawan ay mahulog kay Simon na naghihingalo. Isang taon matapos mamatay si Simon at ang kanyang mga alipores si Jochai ay namumuhay ng komportable at tinatangkilik ang kanyang pagre-retiro. Bukod pa rito ang kanyang anak na babae ay gumaling mula sa kanyang sakit sa pag-iisip. Salamat sa pera mula sa pagbebenta ng kanyang anti pistola. Habang si Jochai at ang kanyang anak na babae ay nagdiriwang ng bagong taon. Isang lalaki na pinahirapan ni Simon sa simula ng pelikula at hindi tinulungan ni Jochai ay lumapit sa kanya at sinaksak si Jochai sa chan at pinatay siya. Sa kabilang banda si Toth ay nagretiro na sa pagiging hitman at naging isang package career. Isang araw naghahatid siya ng isang pakete sa anak ni Jochai na naglalaman ng anti pistola ng kanyang ama upang maipaghiganti niya ang pagkamatay ng kanyang ama. Samantala si G ay lumipat sa ibang bansa para masigurado ang kanyang kaligtasan. Gayunpaman nakaramdam ng pagkabagot, nagpa siya si G na makipagugnayan kay Hawk upang magmungkahi ng isang bagong heist mission. Nang marinig itong si Hawk ay agad na tumanggi na makipagtulungan sa tusong babae. At dito nagtatapos ang kwento, salamat sa panunood kaibigan.